ako'y kumakato. Iniwanan mo siya. Parang yung jowa mo lang dati, oh. Ako at yaman daming napasa noon. Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paulo. At hindi lang sa lamig ng ulan kagiginawin, kundi sa mga sukot na video sa dadaanan natin ngayon. Kaya tinagal simula, bigyan mo na ako ng score dyan. Galing kay Harry Yarn. Guys, jeep ba kayo? Bakit? Kasi lalo kayong commute. Okay, nice. Nakakatawa. Sulot. Dahil sa napakagandang parang nanggaling sa backrooms yung tawa mo. Galing kay Jumong. Unregistered Sims. Ito ba talaga yung last? Yun yung pinaka-last? Aray ko po. So, bibili na ako ng bagong SIM card. Gano'n. Sulot. Sunod. Ano to? Galing kay Harvey. Ako'y kumakato. Yung bago niyang kanta. Ina mo, Michael, umuwi ka na. Yung susi ng bahay. Kinakatok botega ko. Hindi ako makauwi. Pogi? Ano naman? Sige na. Hey, that's how much I care. Yep. Yun tayo siya sa'yo. Talaga no. Sabi nandi kong nagnanap din eh. Ako'y kumakato. The best loop doesn't exist. So, tuktokan yung kokote nyo eh, leche. Kasi ba nag-invent ng mga kanta na yan? Sunod. Bago nga siyang kanta eh. Parang kakagawa ko lang ng parang analysis. Pero pareho pa rin ng mga factors ang dinadaanan niya. Yung tungkol doon sa virality, na the internet, na nagtathrive ang internet sa criticisms at mga polarizing na mga topics at content. Tama naman, wala namang don't hate the player, hate the game. Dali kay Zukikos. Tok. Hoy, mga loka ba kayo? Pangit kayo ng pangit mga ang tsatsaka nyo. Sa ganda ko at yaman daming napasa noon. Habang kayo ay parang asong tatahol-tahol. Ow! Ow! Ayoko na mag-FB. Delete na nga natin FB para wala nang magkapuntahan yung mga yan. Sukot. Ni kay Limuel. AI synchronization. Galunggong! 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 Lower! Panda! Galunggong! Picture! Content! Barber! Bagong ligo pa doon sa salamin kanina. Sunog! Pag nagdodonate. Bola! Lobat na naman atin. Pag nagkakamali kasi na lobat, charging in 3, 2, 1, go. Kano kaya isa niyan, no? Okay na. Fast charging kasi. Sukot pa din yan. Pero plus points para sa kanilang choreography. Magaling. Sunod. Galing kay Litrato. Buksan mo please, naiihina ako. Nagbe-breakdown na ako. Nakaka-depress nga naman ang panahon ngayon. Pero okay lang yan. Kapit kamay lang. Manood lang tayo ng memes at mag-enjoy. Sunod. Sulot. Galing kay Angelo. Filipino. Support local music. The local music. Isama mo pa dyan yung si Tony Fowler. Diba? Yan yung exodia nung natin ngayon. Ng local music industry natin ngayon. Pero ano naman yan eh. Marketing stunt naman yan. Hindi naman yan sinasadya maging ganyan sila ka-viral. Ganun naman talaga yung style ng kanilang ginagawa. Di naman na to bago. Dami nang gumagawa niyan. Na-explain na natin dati kay Queen Yasmin. Sukot. Sunod. Ako tahimik lang sa umpisa. Kapag inggit, pwede pumikit. Lalo na pagkain nyo. Aw. Binibini, sip-sip-sipin ng milk tea. Di ba si Rosmar, sa TikTok? Iba't iba na rin talagang mga pumapasok sa iba't ibang iba't ibang style ng mga vlogs ngayon. Pero okay lang, dagdag yan sa natin, pang-ubos oras natin, diba? Di naman natin kailangan ng pang Mozart or pang Beethoven ng mga liriko at music. Sukot. May humabol pa. Kung may easy meal, meron against my will. Nagulat ka ako na nakuha si Easy Meal, di ba? Nakuha siya na nila Shady, Dr. Dre, at pakitanggal to, pakibura to. Sulot. Nice edit. Sunod. Panalo versus patalo. Well, yun naman talaga ang kanilang purpose. Nakuha naman nila ang oras at ang init ng ulo ng tao. Sukot. Ikaw, yo, tok. Ako'y kumakatok. Ha. Ako'y natatawa. Hello. Sobrang gwapo, ha. Titirahin na kita. Ito na. Paano mo ito nakakanta na straight face? Watching girl in the place to be. TikTok clock you and me. Kahit sila di lang ipa-play yung music mo eh. I-acapella mo na lang eh.
Hindi namin ipa-play kahit ano gawin mo. Pero pakakantayin ka pa rin namin. Tukot. Tok-tok-tok din yan. Tok-tok-tok kabilang tenga ko. Di kabilang luga. Tunod. One must imagine Sisyphus, ha? Nasabi nga nila, huwag ka daw mag-walis sa gabi. Malas daw yan. Malas marinig yung mga kanta nila Carlos Agassi tsaka nila Rosmar. Sulot dahil masipag ka. Galing kay none of your business. May pizza dyan. Ano nangyari? Parang multo. Yun yung may itip. Hello. Food Panda ba? Tangina mo. Puta. Dumobol tap. The triple tap. Ubusin nyo na, nahiya pa kayo. Gusto nyo na. Harap kayong panghimagas. Dugyok nyo. Pero mahirap nga naman ang buhay. Kailangan natin kumain. Nagigets ka naman. Merong extra iron. Ang sahig na yan, magaling. Wala pa namang 3 minutes, diba? Yung mga kanta nila, Rosmar, tsaka nila Carlos Agassi. Yun yung natitirang bacteria sa 99.99% ng germs pag nilagyan alcohol. Sukot. Galing kay Justine. He was a tok-tok boy. She was a manalamin ka. Ano ba itong manalamin? Yung ba yung... Tanorin nga natin saglit. Sayahin ko mga buhay nyo. Sama-sama tayo dito. Okay, kamukha si The Weeknd. Kung meron The Weeknd, merong ang huling 2 linggo. I'm fair. Siya yung nag-entrepreneur ata dun sa live selling, di ba? Kapag higit, pwede pumikit. Lalo na kapag hindi nyo kaya ang legit. Rosmar. Rosmar lang ang malaka. Rosmar lang ang malaka. Dapat si Kula. Ganito rin yung peg nila Carlos Agassi. Asawa niya. Di ba asawa niya rin to? Jowa. Kaya pala 2 beses pinakasalan. Bago ka The Weeknd yan eh. 2 araw sa weekend. Sa ganda ko at yaman, daming napasana all. Habang kayo ay parang asong tatahol-tahol. Ow! Ow! Kapag higit. Ako din sa aking kalamnan lit. Yan ang nakita ng music video na 8 minutes eh. Talagang bentang-benta kasi sa algorithm yung ganyan kahaba. Kakabash nyo na pala nyo wala. Andyan ka lang sa bahay maghapong nakanganga. Ha-ha! Sukot! So pumikit. Ayoko na rin magising. Kasi natadaan si Tok-Tok-Tok Leche. Tok-Tok-Tokan ko na kayo lahat eh. Maganda na paganda yung mga thumbnails natin. Tutongan mo ako. Tok-tok-tok. Oh my God. Makatok. Asawa niya rin to, di ba? Ako'y natatawa. LOVE. Marami ba mga mag-asawa ngayon na ang daming time? Lalo na yung mga mayayaman. Titirahin na kita. Eto na! Eto na! Tok, tok, tok. Ako'y kumakatok. Yung ginagamit nilang beat, libre. Na nga. Narinig ko na nga siya. Okay, so ginawa nila yung beat nun. Okay. I know you see. I know you want me. Ayoko na nga makita eh. Pikit na lang tayo pag-inggit. Ayoko na makita. May karapatan naman sila pag gumawa ng mga ganitong music video. May karapatan din naman tayo magmakinig. Pero kailangan ko daanan ito. I eat you just like seafood. I see food and I like it. Kaya ba seafood kasi malansad eh. I eat that yum yum in my tum tum. Make you come. Lyric ko to. Ito rin yung bumaba sa Mount Sinai yung mga lyric ko na to. Parehong-pareho. Pwede ba basahin na lang natin yung lyrics ito? Kaya natin pakinggan. Genius that ko. In my chom-chom make you come. Damn. Ito yung mga haiku na gusto ko eh. Yung haiku na to, haiku. As in, haiku. Shooting in the tree, tumingin sa maganda sa kanan. Left hook. Si ano pala ito eh. Si Ipo makunot noo eh. Tumingin sa maganda sa kaliwa. Right hook. Tumingin sa maganda sa harapan. Diretso ER 10 stitches. Ha ha ha. Ako'y natatawa. Sobrang dami mo talagang time para masikmura mo gumawa ng ganito mga music video. Sukot! Tulad! Ayoko na, di ko na kaya. Kilala mo si Shenron? Oy! Shenron, patay na. Sino siya? Shenron. Yung sa 7 Dragon Ball. Kapatid dito? Sa 7 Dragon Ball. Oo. Si Shenron. Di ba na-COVID patay na. yun? Oo, na-COVID. Yun ba pinulo nila? Oo. Wala na. Patay na. Di ko alam po ilang taon yun eh. Pero patay. Payat. Oo, nangayayat. Di ba yung huling wish nila si Goku lumiit? Eh baka hindi pa siya magaling. Ano na siya. Naglakbay pa. Kala ko kinuha ni Lola. Ano na eh, patalim eh. Gusto ko na saksakin. Salot sa wakas may mga wholesome din. Hayop. Sunod. Ito. NPC ba to?
may echo din yung tawa. Meron nga pala tayong NPC stream no kamakailan. Kung gusto nyo makita, nasa members video. Sukat. Bakit ka nagkakaganyan? Ang init! Nagre-react siya, oh. Kaya mo lang. Lalabas. Sabi nga nila Carlos, diba? Ha ha ha. Ang pinatawa. Hindi mo siya magagamit! Isa, dalawa, tatlo, labas! Para mga lyrics sa nila Carlos Agassi ito. Sa dalawa, tatlo. Nasusukot ako. Oh my God. Taas lang po kayong kamay. Akala niya, ha? Lagi para siyang yung mga isda pag kinuha mo sa tubig. Eh, sinasabi ko, pag greater power na encounter niya, pero gusto ko may bank account pa sa gilid eh. Nice. Eh, nung naharap kay tatay, yung nagkaganon. Huwag ka nang babalik sa kanya. Iiwanan mo siya. Lahat ng nilagay mo sa kanya, ugat, buto, dugo naman. Parang yung jowa mo lang dati, oh. Huwag mo nang balikan, iiwan mo rin lahat yan. Lepas! Hindi ko pinapakita yung mukha. Laya na po ito. Tayo mo siya. Amen! Dito sulot, dito sukot na. Save siya. Amen! Kumusta ka na? Okay po. Lahat po tayo tumayo, palakpakan natin si Jesus. Amen! Hindi yung utak ko nung nakikinig ako dun sa mga kanta nila Rosmar. Yun yung nag-iisa kong brain cell. Sunod! Galing kay Tyrone. Walang kanta magpapaiyak sa akin. Ha? Ano ako? Duwan? Ha. Inarot. Puso niyalambot. Yung tipong bumabanat sabay sa bicharot. Narandasan mo na ba? Sinat ka ng Palita mo. Habang kayo ay parang asong tatahol-tahol. Sunod! Sukot. Ito. Galing kay Contento Olongapo. Shout out sa mga taga-Olongapo dyan. POV you live in Olongapo. Sa may... Makes me feel Egypt. Ha? Aniniwala na ako eh. Grabe talaga sa Olongapo. So, ibig sabihin, connected din sa Mindanao to. Eh, alam ko yung mga dinosaur din sa Mindanao eh. May mga taga-Olongapo ba dyan? Legit ba to? Anong tunay na legit? Sabi ni Rosmar, Eche, sulot. Lapasaya mo ako. Dali kay Justin, laos na ang lato-lato. Finally, inner peace. Laos nga lato-lato. Nagsilabasa na ba sila Carlos? Tsaka sila Tony Fowler. Ganun din. Hindi wala pa inner peace. Sulot. Masama pa rin ang pakiramdam ko. Babe, I'm working. Now I can get that new video. Roses. Thank you, Jose, for the roses. Thank you. Thank you for the ice cream. Ako, hindi ko kaya magkaroon ng ganyan. Pero... kung may mga jowa kayong ganyan, saludo ako sa inyo. Idol kita. Hindi ko kaya. Gang gang! Gang gang! Gang gang! Gang gang! Welcome. Thank you, Jose, for the roses. Thank you. Woo! You got me feeling like a cowgirl. Woo! You know what's good? Welcome. Gang gang! Gang gang! Welcome to the live. Parang may mental disorder kayo. No? Sukot! Dito lang makakatikim ng passenger, Prince. Pinadalangin kong tayo hanggang sa walang hanggang. Diba, ganyan dapat nire-respeto ang ating mga eababs. Ay po, hindi pala nakatutok sa'yo, nakatutok sa lahat. Hindi ka special. Friendly lang si Manong. Nakinig tayo dun sa kanina, dun sa simbahan, di ba? Huwag ka nang babalik sa kanya. Huwag mo nang balikan. Dadaan ka lang sa kaswitan niya. Tulot, galing kay Infinite Deal. Hello guys. Normal Cavite. Luto po tayo ng ulam. Itong Lucky Me beef. Masarap po tayo ulam pag walang kanin. Ay, masarap po tayo kanin pag walang ulam. Masarap tayo ulam pag wala kayong ulam. Dadamihan nyo lang ng konting sabaw. Lagyan, masarap po talaga ito Lucky Me beef. Oo nga, ilagay mo na. Dito po tayo magluluto sa ulingan. Kuntihan nyo lang ng tubig para medyo madaming sabaw. Ha? Wala kaming uling eh. Wala akong uling kaya kahoy na lang, plywood. Guys, salamat guys. Sukot, leche, sirahin mo oras ko. Agay. Hindi yung tenga ko nung narinig ko yung mga kanta nila. Agay.
Tagal kay Mayor Jed. Baka ko laos na lato, ba't meron pa nito? Nakita pa po akong isang lato-lato dito tapos alagang bibidak ni Pate. Hindi ko nga po alam yung gagawin nung una kung paano ko mapapatagal patunugin yung laruan na to. Pero naisip ko pong ganito na lang yung gawin para siguradong matagal at hindi basta-basta matataya. Ito na po yung unang subok ko. Totoo na po talaga to. Seryoso na ako sa'yo. Oh! Galing ah. Gusto ko pa marinig to kaysa yung mga kanta kanina. Hey! Bahinihan lang ang kapansanan para magpasaya ng tao. Pero ibang wala namang kapansanan, magawa ng kanta na magkakaroon ka ng kapansanan pagkatapos. Sulot! Yali kay I love this nuts. Noon muna, Panginoon. Ayun guys, oh. Putang ina niya, nasa tama, oh. Yan. Masamba kanina pa yung sumasambi. Putang ina niyan. Siya ata yung baka nakainom ng manirat. Yung po ano yung lasa. Kanina pa yun yun. Sumasayaw po yun. Oo, tinawakan. Dugyot mo, hayop ka. Sukot, leche. Magkaroon ka pa ng sakit niyan eh. Okay, ang ingisa-ingisa ka na rin tulad kanina. Yung isang tao. Galing kay Jay. Punta ka dito, ako lang mag-isa STFU kasama mo, Diyos! Amen! Tama ni Patrick. Kay Lord lang ang gabay. Kasi halos mamatay-matay na ako sa mga pinakinggan natin. Sulot. So, galing kay Dina Ramos. Baka pumasok sa loob. Magalit ka nga. Yun. Men, bakit? Oh my God. Susukot ako. Nararamdaman ko siya. Lumalabas ba? Ni crayon? Yun. Ni pencil. Ano yan? Ba't nasuksok sa tenga mo? Huwag mo idip. Pumasok na ata. Hindi ko kaya to. My God. Nakihira. Lumalabot tukod ko. Nakapal na yung luga ako. Wait lang. Ano ba? Ano siya? Nasasaktan siguro si Lolo. Huwag mo na kasi galawin pa. Ay, si tatay pala. Mucha, kita-kita ko yung nangyayari ah. Along nose kasi di madulas yun. Visit kayo. Kami pa naging buwisit. Ayaw, along nose. Dapat tuktukin mo rin yung i-hammer mo gano'n para lumabas. May baon. Binabaon mo, ikaw nagbabaon. Galaw ka ng galaw. Eto rin ako, pagkatapos ko marinig yung mga music video ngayon, gusto ko na rin suksukan ng ballpen yung tenga ko eh. So, gano'n yun eh. Ayun na po siya. Gumagalaw yung tenga, kara naman tunga. Gara ka doy, bye! Tira mo ma, ba't ka inaano? Hindi ko kaya, hindi ko to kayang, hindi ko kaya pagkatiwalaan yung taong tsasaniin ako ng ganyan. Umukot ko, Tain! Ano ba? Binabaon mo, ikaw nagbabaon eh. Saan pupunta ma? Alis na ako. Sigawa pa ako ng tatay mo. Gusto ko ng konteksto kung paano to umabot sa tenga na to. Pinanood mo ba siya sa bagong video nila, Rosmar at Gassi? Oh my God. Ano yan? Guys, we ordered ear candles online. Ito yung nangyari na iwan ko yung pinakulo sa candle. Dapat lang sa bungad ng tenga dapat ilagay. Kaso na kalikutan na iwan yung red na part. Kaya yun lang ang emergency na gamit namin sa bahay. Huwag yung tularan ito guys. Kinakabahan ko talaga ginamit ng makalawag na nilog. Nabudburan pa ng tetano yung tenga ng tatay mo eh. No? Guys, magaling. Palakpakan. Sulat. May Justin unsent a message. Sayang! Kasi lagi tayo magkakaroon ng bagong scoring eh. LSS ba kayo? Ngayon ko lang pinangarap maging B. So na makinig nung yung bass boosted na QC. Galing kay Mood, Ma'am Sugar Level. Ang galing. Pati yung decibel eh. Hindi yung kanina sa tenga ko eh. Abot leg na eh. Sukat galing kay Kenneth Pantio. Ang isa sa mga pinakamatalinhaga at pinakadalubhasa ng mga pilosopo at mga hindi marunong mag-unsint ng mga message. So doon tatapos natin sulat to sukot. Gusto nyo para ba ganito? Sino nanalo ngayon? Pakita mo. Huwag nyo kalimutan like, share sa mga bingin yung friends. Para pakinggan na lang nila yung nasa bibig ko. At huwag nyo kalimutan subscribe. Paolo na ba maalam? Ha?